muna. Hello! Ako si Teacher Cherry. Tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang inyong personalized Bitmoji sa iba't ibang design katulad ng virtual classroom. Handa na ba kayo matuto? Okay, simulan na natin. Una, buksan ang inyong Bitmoji app. Sunod, pumili tayo ng gusto nating gamitin sa ating iba't ibang mga picture o design. Ang pinili ko ay ito. I-share natin siya sa PicArt. Ayan. Ay, bakit nandyan siya? Ayan. So, ang gagamitin natin ay anong gusto ko? Ito na lang. Ito yung ano ko? Yup. So, i-share natin siya sa PicArt. Yung icon sa ilalim, hanapin natin ng PicArt. Nandyan sa unahan. Click. Ayan. Ngayon, pagdating sa PicArt, i-click natin ang cutout. Ito ang cutout. Click natin ang person para yung person ang kukunin natin. Ayan. I-click natin ang preview para makita natin kung ano magiging itsura niya. Yun, sakto. Pag gusto mong i-zoom in at i-zoom out, ang gagawin mo lang ay gamitin mo ang dalawang daliri mo. Yan, zoom in, out, zoom out. Sabay ha. Yan. Okay. Ayan. Ngayon, i-save natin siya. Kung meron naman lalampas dyan, o kaya kung meron namang mabuburang part, ang gagawin lang ninyo ay i-restore nyo lang siya. Pwede rin yung paliitin yung mga sizes ng restore at ng erase sa pamamagitan ng long press. Ayan, ni-long press ko siya. Kapag binura natin siya ng ganyang kalaki, ay malaki ang bilog, ang pag-erase. Pag maliit, ayan, pwede natin i-control kung gaano kalaki ang ating buburahin. Ganun din sa restore. Long press. Pwede natin kontrolin kung paano natin ibabalik. Kung malaki o maliit. Balik na tayo sa preview. Yan. Ngayon, isave natin ang Bitmoji na napili natin at na-cut out na natin. Dito sa taas, sa kanang bahagi, click nyo ang save. Lumalabas dyan ang save to my stickers. Ayan. Tapos, isa pang click dun sa arrow na may white. At save din natin ulit dito sa picture sa device. Ayan. Tapos, pindutin ang done. Ayan. Ngayon, balik na tayo. Ayan. Sa PicArt tayo, PicArt. Pwede na natin siyang gamitin dahil nasa sticker na natin ang ating Bitmoji. Click natin ang plus sign. Start editing. Kung gusto nyo, maglagay muna ng background. Halimbawa, background natin ay classroom. I-click nyo itong search. Itong search sa taas, sa may kanang bahagi. Lalabas dyan ang search. Kung gusto nyo, classroom, mag-type tayo ng classroom. Classroom background. Ayan. So, lalabas dyan yung mga classroom background. Ito, ang piliin natin ay itong nasa pangatlo. Click natin yan.
So na. Ayan. Ayan na ang classroom natin. Ngayon, yung mga icon sa ilalim, hanapin natin ang sticker. Click natin ang sticker. And then, click my sticker. Ayan. Dahil ang dami ko ng sticker dito. Dito tayo sa cutouts. Click natin. Cutouts. Ayan. Click natin ang ating napiling. Ito ba yun, anak? Yan. Ayan. Ayan. Meron na tayong Bitmoji sa ating virtual classroom. Pwede rin natin palitan yan. Click nyo lang ulit yung image. X nyo. Tapos sticker ulit. Para mas bonggang welcome, welcome. Ayan. Ayan. So, ganun lang po kasimple. I-click nyo lang tong check at arrow na white. Save na ngayon siya. Click ng save. Save sa picture on your device and then click done. Ayan. Tingnan natin ngayon kung nasa ano na siya. Nasa ating gallery na siya. Saan ba yung gallery ko? Dami kasi. Album. Pick art. Yun. Dami So, ayun po. Rotation lock natin. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Nice to see you again after all these years. Ayan. So, ayun po. Simple lang, di ba po? Okay, may natutunan na naman kayo kay Teacher Cherry. Hanggang sa muli. Request lang kayo. Paalam. Punta muna tayo dito sa kitchen ko.